Hello world and to everyone. Andito na po tayo sa loob. Mga kababayan ko sa St. James the Great Parish Church. I will give the description below. Here. Yung structure nito pero hindi na mabasa Blessed Odorico 1324 First Mass in the Philippines, Molinaw, Pangasinan. Papasok po tayo sa loob, mga kababayan ko. Maraming salamat po sa suporta na ibinigay niyo po sa ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Ito po yung kabuuan sa labas. Yun, wala pong church mass po ngayon, mga kababayan ko. Sabado daw po. Sa init, syempre ito. Punta muna dito muna tayo sa labas. Yan. Sobrang init ngayon. Ito yung mga bato sa sa Molinaw. Pero wala po ngayon nagtitinda ng nasa likod yung nagtitinda. Magko-close po itong simbahan sa 6 o'clock. Yung mga taga Molinaw po, andito na po tayo sa simbahan natin. Napuntahan ko na po ito nung buhay pa yung mother ko, parents ko. Yung matagal na po yun. High school pa ata po ako na. Dito na po tayo sa likod. Yan, mahina po signal sa labas. Tingnan nyo yung Medyo ganda. Ganito po kaganda ang loob. Yung signal po ng ating ginagamit, I'm using my gimbal with my cellphone kasi yung 360 nahihirapan po ako sa lens niya para po may direct ko na po yung pag-transfer, may i-share ko na po sa lahat. Kaya ganda. Kita nyo po yung mga structures, yung mga yung drawing. Yan po ito. Yan. Dinrawing muna bago ilagay yung bubong. Yan. Ang ganda. Shout out to everyone and have a blessed Easter Sunday today.
Siyempre, magpapasalamat po tayo ng todo sa ating Panginoong Hesus dahil sa pagliligtas po sa atin. Wala pong mas schedule po ngayon, kaya hindi po natin, dahil dito po yung naka-schedule na pupuntahan po natin, yan o, drawing nila muna bago ikabit. Pero I will give the description below. Ganda rito pag may kakasal. St. James, ang James sa ating Biblia sa Tagalog ay Santiago. Isa siyang tax collector. Ito yung mga imahe yung sa Station of the Cross. Alamin po natin ito kung sino po yung nagpintura. Ito yung Last Supper na nandito lahat yung kaganapan. Sipon ako tuloy. Maraming salamat po sa suporta na ibinigay niyo po sa ating channel. Sa mga ating mga subscriber, maraming salamat po sa suporta. Mag-comments lamang po kayo at mag-suggest kung ano po yung gusto niyo pong maibahagi sa ating channel. We will build a good community sa atin bilang Kristiyano. At syempre, awat niloob ng Diyos, loobin ng Diyos na nag-grow po yung ating channel. Dahil na rin po sa suporta na ibinigay niyo po. Finish lang ito. Ito yung sa loob niya. Ito yung sa wood. Nandito yung parish siya, no? Hanggang 6 PM lang. Ito yung sa mga nila, youth corner. Napakalawak ng ating Kristiyano dito at mapagmahal po tayo sa Diyos. Pananampalataya, pananalig sa Diyos po ang kailangan po natin upang lahat po ng ating kahilingan ay matupad. Ito po ating Jesucristo.
Ito, transparency sila. Adoration Chapel. Our Almighty Lord Jesus Christ, bless us, O Lord. Dito yung sa labas ng simbahan din. Pagpupunta sa labas. So, mayroong mga business establishment na dyan. Ito palawak ang pintuan. Haba. Sa maraming salamat po sa inyo mga kababayan ko at mga taga-Bulinaw. Maraming salamat po. At ngayon po ito na po yung inyong simbahan na nag-i-improve na po. Nag-i-improve na siya. Thank you very much. God bless to all. See you later mga kababayan ko.